Brownies. Small cake. Ang lasa niya, mura siya fruit cake. Years Oy, later. welcome back. Another video mga kabingka, and for days video mga kabingka, mag food taste and food review tayo ng isa kapag kaon mga kabingka. Atong i-food taste and food review mga kabingka ay brownies mga kabingka, no? Brownies. Small cake, no? Kumbaga mga kabingka. Tara, let's do the food taste and food review. Let's go. Yeah. So, na tani chocolate. Tamang-tama din sa unang subo mga kabingka. This is a brownies chocolate. Okay. Nine over 10. Kaning yellow. Let's go. Kaya sana ba yan? Kani chocolate nga na mani. Unang subo. Kaya sa ubos ko. Wag niya ang kanang nasa mga coffee shop, no? Di na ko pwede na i-kuhan na sponsor mo. Okay, kaning chocolate niya kuan na yellow dre. Okay, yun lang subo price pa 8. 11 over 10. Kaya ang lasa niya, mura sa fruit cake. So, napalit lang nako ni sa kanang sa kidid-kidid, no? Sa mall nako ni siya napalit. In fairness, sa mall. Mga to 200 kape ni siya. Sa tanan kani akong ganahan, no? Kay mura siya fruit cake. Ano? That's yan ko ni ngayon ay fruit cake ba?
Imagine pag ginako itong nikaon ko fruit cake. Kaya niya. No? Ne. Ang sulod sa isa ka box, yapon ako ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, 20 goods na goods kayo ng mga kabinsan sa mga 250. Diba? Goods na goods kayo ni. So, di na ko isulti kung asan ako napalit. Nabasa sa sulod ni sa isa ka mall. Hindi siya Davao Himpe. So, wala na ko lain maswerte kundi nga ito po si DJ March and the place to be you. See you in next my food adventure and food review mga kabingka. Let's go. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.